Ito yung paglalabanan natin. Itong kulay na to. Yan. Yan o. May mga audience ako eh. Yan. Tapos, kung familiar sa inyo tong itim na to, na misa ako na rin ilang beses na rin lumaban. Yan. Let's get ready to rumble! Uy. Uy, nagkakaamuyan. Kakaamuyan. Ayan na. Uy, di nakita. Ayan na. Nakakainis naman. Hassle talaga kadagit. May natanggalan ng paa. Ito, isang paa agad yung natanggal. May natanggal agad. Gagawin ko kadagit, sa tingting ko na lang ilalagay. Wala eh. Bad trip pagka hindi nakikita. May natanggal na isang paa. Natanggal yung paa ng itim, kadagit. Ayan o. Yan. Pero, syempre, hindi pa naman tapos. Pero alam, parang natutunogan ko na kung sino mananalo eh. Uy, wala na. Wala eh. Unang sakmal pa lang, di natin nakita kadagit. Sayang. Hirap talaga pag mag-isa lang yung ano. Sa pa kadagit. Tapang pala nito. Ina-expect ko ito mananalo kadagit yung itim. Kaya lang tiyan mo natanggalan agad siya ng paa. Unang sakmalan nila. Hindi na nakita nalaglag eh. Ito yung tumalo sa mais kadagit eh no. Itimin yun. Wait lang, pero Ayan nakadagit. May nanalo na kadagit. Nalaglag, sorry. Sinakmal niya nakadagit yung itim. Pero kumakagat kadagit. Kaso hindi umaabot. Ito yung tinatawag na ngipin sa ngipin. Paano masabi? Uy, hindi yan. Ito sa baba. sakmalan agad. Ano?